Hello. Ah, Nakatapos na natin palit ng compressor. Yan nga. Na-welding na rin natin doon kasi mailik din doon sa loob. Tapos na rin. So nakabit na rin natin dito. Ayun. Kompleto na. Nakabit na rin yan. Tapos binabacuum na natin ngayon. Tapos okay na, umaandar naman kanina, testing ko, okay naman siya. Vacuum na lang. Sige po, salamat.